voltage supply niya at saka yung sa gauge niya sa fuel connection niya. Tinanggal natin, we disconnect the wirings, and then screw natin yung long screw dito. Tanggalin natin yung gasket. Ang problema itong gasket ay malata na ano na siya, durog na siya. Kailangan ng palitan, hindi na siya mag-press doon sa ano niya, sa gasket niya sa taas. Ang pressure ng fuel hindi na bumo patungo sa ano, ejector. Yan, mahina yung pressure niya. There yung gasolina lumalabas sa gasket niya sa itaas. Kailangan natin palitan ng gasket niya. Tanggalan itong supply ng pump. Mayroon itong polarity positive at negative. Kailangan hindi mo kalimutan na sana nakalagay yung wiring sa pagtanggal mo, kasi pag baliktad yun, hindi pressure pataas pababa yung pressure na vacuum, ma-reverse yung ikot ng motor na pump motor. Kailangan tamang pagkalagay ng supply sa fuel pump motor. 12 volt ito, may positive at saka negative. Tanggalin muna natin. Ito na, tanggal natin ng wiring sa supply sa positive negative niya, 12 volt. Itong lock sa ano, sa baba. Ito ang surplus na ano, wheel pump. Binili ko nito lahat kahit sira yung, sabi ng ano, sira ng motor nito. Gamitin ko lang yung gasket sa baba niya, sa itaas, dahil wala itong stock sa mga tindahan. Isang assembly ang kailangan bilhin mo, masyadong mahal. Kailangan tayo ng tipid. Yung gasket lang natin kailangan ito kung natin yung gasket. Galing yung gasket sa may bata, sa may filter, dahil ang dating gasket sa ito ay sira na, hindi na mag-press pataas. Saka yung gasket sa itaas sira na din, hindi na mag-press, expire na din. Masyadong hindi kaya ng stars ko kailangan ng gasket.
tanggal ko. Ito na okay na siya. Ang tingnan natin, baliktad yung clockwise yung tour natin dahil yung camera gamit sa harapan ng selfie camera ng langit. So tingnan natin, baliktad yung ikot ng score natin, magpatanggal ito na lahat. Sa baba, tanggalin natin yung motor. Meron ito tinanggal na status sa baba. Makita natin yung team sa baba, yung cover na yan, okay pa yan. Gamitin natin sa kabila. Gamitin natin ito ang gamitin natin. Tinanggal na ito ang wirings. Nagbubunutin natin ito. Ganda. Mayroon itong rubber sa ilalim. Okay pang rubber na ito. Yung dati, yung hard starting ito, ang rubber yun, masyadong manipis na yung plastic niya na hindi na mag-bit, hindi na yung fuel na hindi na, so malakas ang pressure nilalabas dito sa clutch, yung gawin niya, yung gawin, tanggalin natin, dandanan natin, baka masira yung gasket sa loob. Ito plastic, so meron yung gasket dun sa loob. Tinitingnan ko gawin ko, tanggal po ito o lipat ko na lang sa ilang, baka masira baka yung gasket nandun sa ilalim. Pag ginang ko ng screw baka magkaroon ng gas yung gasket nya, nag-leak na naman, hindi na malakas yung pressure. Yung starter lang sa baba, nag-press yun sa motor para yung ito na natin gamitin na kaha yung gasket niya, dahil para din natin tanggalin yung gasket sa loob, sira at lupisor naman yung pump niya, tanggalin na natin na float niya dahil ito yung focus na binili natin. Wala itong float, motor lang at saka gasket. Tanggalin natin ang float ng natin yung fuel pump. Graspin na natin dito para hindi na matanggal yung gasket sa loob ng fuel pump na pinili natin para hindi masira.
Ikot lang natin ng spare. Tanggalin mo natin ang float. Ilagyan na. Tapos ko na ito sa kabila. Para hindi na maano yung gasket. Kaya natin labas pag magkaroon ng gas. Tanggalin muna natin yung float. Sa gauge. Spare natin sa surface natin dito. Tanggalin na natin yung supply sa float. Ito ang supply ng float. Sa fuel gauge. Ito yung gauge sa dashboard. Kita yung ang laman ng gasoline kung marami po bang gasoline. Ito ang yung kanyang float. Itong mayroong yung resistant. Ito ano siya, pero dito sa gasoline marami pang gasoline sa itaas. Itong resistance ng float ay magbari. Itong mataas ito yung gauge, yung meter sa dashboard. Unti-unti maubos kung itong float na ito maubos, mababa, walang gasolina. Kita yun sa indicator. Tagay ito straw. Gandaan yung time. Hirap ito tanggalin. Tapos masyadong maliit. Sino? 100. Pakris natin na maliit natin nakuha. Hindi natin nadala. Ito na lang natin ang longus. Kaya mo ito ang longus. Ito number 6 or 6 or 8. Bawa natin longus number 7. Bulka? Kaya man natin. Kaya man natin. Lungus. Lungus ang ilangan. O, ayan. Tanggal na. Tanggal na yung gauge float para sa gauge sa gasolina. Lagyan natin sa surplus natin binili. Dahil na kailangan transfer yung join niya at yung gasket niya ba sa kabila sa dati niya, baka sira yung gasket sa loob ng join. Bigyan natin ng nut. Simbolan natin ng good foods.
natin yung supply sa belt. Yan na, supply na. Kita natin mabuti. Yan, tingnan natin baliktad yung ano, ikot dahil yung camera ay selfie. Kailangan makita kung monitor yung Huawei yung sa camera yung counterclockwise yung turn sa not dahil camera ay selfie sa plant ginamit yun. Ganito okay na, higpit na. Tanggalin natin yung ano, lock speed filter. I don't like this filter. Kaya ito filter ko siya na ito dito gamit. Okay. Kunin lang natin ito yung gasket. Gasket sa lock. Gasket lock rubber. Wala na yung ano. Yung lock. Igala ito sa kabila dahil wala itong lock yung filter dati niya. Tapos na lagyan natin yung filter. Pinasok natin sa kanan. Natin inilisan natin dahil meron itong nilagay ko dati nito ano yung silicone yung lagay ko sa gasket dahil yung gasket sira na hindi na mag-press pa pataas sa mga pagputuin inilisan natin yung ano silicone dahil na ano yung gasket niya parang natunaw na, na-expire na. Wala na ano. Sanang persa o force naman. Wala pataas sa join gasket. Join trans. Okay pa itong filter na ito. Natin yung motor ito. Click natin. Nandun sa join yung ano. Tanggalin natin yung ano. Connecting wire para sa supply sa motor. Ito ang gagamitin dahil mayroon ba itong ano, tawag nito eyelet. Yung isa yung ano, wala na yung eyelet dati dahil itong motor ng dati pinalitan na yun dahil hard starting din
Hindi mo andar minsan. Pagpalit ng bagong motor dati, okay na, pero yung direct lang ano yung wire niya. Ay, sira na din. Ito, kinuha ganito mga wire niya sa supply. Meron pa nga eyelet niya para ipasok sa bolt. Tsaka natin. Ay, hindi ito mga close. Kailangan din sakto yung pag ano mo sa positive negative dahil delikado pag mag spark yun sa ilalim ng gasolina. Nang maigpit yung pag yan na volt sa kanato hindi mag-spark sa ilalim ng sometimes may itong fuel pump ito. Sometimes nakalubog sa gasolina. Kailangan maayos ang wiring sa lagay. Ito. Ayan natin ang ano. Positive negative wiring na. Kailangan hindi mabaliktad yung kailangan alam mo yung saan mo tinanggal yung positive at negative para yung ikot ng motor ulit mabaliktad mabakyum na ganun yun. Ito matama na yung pag-ano na higpit niya. At saka ano dahil yung nagit ko ginamit yung ano sa sopas niya transfer ko dahil meron bitong rubber cover yung dati yun sa ano niya meron ko po nasira yung cover na ito maganda pa yung rubber niya pinalitan natin para makapagod sa terminal. Tapos na lagyan natin para yung button na para hindi luhin marano ng spark mayroon CNC ito ang balikat yan pwede mo ito ito mayroon yung gasket sa tuyo sa ilalim itong gasket sa baba niya pinalitan natin ng sa supply dandan na rin yan pasok natin yung butas sa output ng motor ito napasok na siya ito kita nyo medyo yun pag sira na yung ano dyan rubber sa press mo yung konti para yung gasoline pag pump di na maglabas sa gawin sira na yung anong gasket yun sa loob bulik yung gasoline malabas ito sa di na lahat mapunta doon sa makina pag start mo hard starting siya minsan pangatlong beses mo start pag maganda o tsaka mayroon minsan may palyado siya ito yung kabago ito itong rubber sa nasa baba una natin sa surplus dahil okay pa ito dapat lagyan natin ng 2 voltage sa malagay
sa para mag-press pa tungo sa ano, sa joint. Sira na yung ano dito, yung gasket dito sa baba. Labi sa kin lang saan? Sa lab. Ayun na yung ang pressing niya papa. Tungo sa ano, sa joint. Hindi na din masyadong malakas na ano, pressure dahil Ay, sisan naman si malakas Kwan. yung ano, Ipagari. gasolina. Si Ronan ba ba? Ha? Si? Ito. Yun na ito tama. Yun na ito. Bago na natin, palitan na natin gasket. Hindi na ito mag-relieve sa tuwin niya. Buong buo na yung pressure kasi pressure ito sa pag-ina. Hindi na maayo mag-starting. Pag sira din ang motor niya, sira ang motor, Dali na tagal dapat saan? minsan lang yun. Dali na dapat. Pagtatang hindi mo manda. Minsan mahina yung motor, starting din. Kung sa atin, basket na ang problema niya dahil bago may Ito na rin ito. motor, dati na itong Ito. binili namin. So, gasket ko na lang pinalitan dahil yung gasket sa baba at saka sa joint sira na. Dadakap di man man to. Meron ito Kanarakan takay mo tapos pidakap na gasket ko. ito sa tangke niya. Meron ito Sana ko to kako na to. One way. Di nga dan imbo dia sa kwan. Isyu ta dan may mission order kayo. maliit na mulagan. Dagi kumawira na. Tatawagan na ni si Kernel Busita. Screw. Tapos na ito. Okay na ito. Dalawang yung pinagawa natin ng ano, dalawang gasket. At itong keys niya, yung ginamit natin, transfer na natin na float niya. Dahil hindi natin tinanggal sa ano, hindi natin tinanggal sa joint dahil Ah, kapag nasugan naman ko sa pano. ibalik natin yung ano, Magulog. kanyang original na ito. Okay pa ito. Yung isa masyadong nipis na. Ah. Nanat na tinanggal. Na 20. Ito yan. Gusto na siya. Yan lang ang nilidatan. Na. Yan lang. Ito. Nakita natin sa tangke ito. Tapos na natin pinalitan ng rubber. Wala na itong leak ito. Ito yung tangke sa yan natin. Ipasok nyo yung ano dito. Fuel pump. Sa lalim. Ayan, kita natin gasolina. Yan, cover sa taas. Kita natin. Supply niya. Dapat itong wire. Yung supply niya. Dalawa para sa motor. Yung dalawa din para sa niya. Terpasok dito. Nah, masuk ke sakit. Ito yung submerge ito.
kawa namin. Tapos natin yan. Lagay yung circuit supply sa motor, fuel pump, saka yung float. Gandahan natin pa ilagay sa loob ng tangke ng sulina sa ilalim ng upuan ito sa backseat. I-open mo lang yung upuan sa backseat, ganyan mo yung cover, makita mo yung wire at connection niya sa top cover. May screw to, apat na screw sa taas sa fuel tank cover niya, maraming screw ito, star screw. Bawas na yung ilagay sa loob o tapos na ano tayo screw ito ng star screw natin, isa natin na itong dahan lang lahat. Lagyan natin ang hose ng fuel. Yung supply lagyan natin. Ang supply 12 volt. Try natin na ano.